gagamitin na natin si Beaverman at saka gamitan natin ng GPS. Hoy hoy. Ayan. So mag GPS tayo ngayon mga bay. So salamat kay Sir Kent sa pagpahiram second time. So malaman natin to ngayon. Naka GPS na. Uy, ni Puki. Sobra ka excited Napandar ni mo gani ha. Okay na ni. Kahit sbira. Pre. So ayan. Uy. Ayan. So makikita natin kung ilang ang delay. So 3 bars tayo ngayon. RS. Pabuo natin si RS. Tingnan natin kung ilan ang delay. CB na sa speedometer. Iba to. Iba to Hindi tayo magkahabol ni Atis. Nagwanti na tayo sa speedometer. Iba to. So, ayan, nalaman na natin kung ilan ang speedometer ni Beaverman. Hindi tayo nakahabol ni Ares. Lakas si Ares putik to. So, grabe ang delay. Grabe ang delay ni Beaverman mga bay. Ngayon, alam na natin kung nag-accurate ba si Beaverman. So, para sa atin, para kikita naman ninyo, di ba? So mamaya pag uwi natin, subukan pa natin to. May angkas tayo ngayon. Saka yung short multicab mga bay. Ayan.
94 na sa speedometer. So ito pala ang kaibahan ni Beeperman mga bay, ang kanyang speedometer. Subukan natin dito. Hindi siya makarating na. Subukan natin doon mga bay sa laruan natin. Dapaan natin to. Ilan ang kakayanin sa GPS. Dadapa tayo.